Lasing ka. Pag ano Wala. 60 years old. Bakit nakagat muna to? Bago inumin. Yan na po yung buwin nyo. Dito tayo ngayon mga para sa Labwa. Dito sa Makagang. Kinuha tayo ni Kuya Noli mag-drive kasi may pinuntahan na kasal. Pinsan nata ni Rika. Sakyan niya sakyan ni Kuya Noli. Tayo yung driver. Yung kakasalin. Yan Makagang Business Center Hotel Resort. Lawak dito mga par. Ikot tayo mga par dun sa resort. Tingnan natin yung venue. Lawak pala dito, ngayon lang tayo nakapasok dito. Oh, may palaruan pa. Iwas ay. Pagkalog po di sa di. Oo. Agawa pa lang sa napangayamunan ka. Swimming pool. Diri. Sabi mo sa nakaiba yung kadi ko. Baik, harap dahan. Kapala sa Rika. Oh. Abay pala sa Rika. Ay, Rode. Yan po si Rika. Labwa Paris. Paris. Labwa Paris. Side up po. Time check. Yan mga parang dito kami sa loob ng simbahan ngayon. Yan sila Kuya Noli.
Please be the verse. Of family life, for without which the foundation of family life would be weak. Kaya importante maray na ang mag-agong nagpapakasal kung na sa simbahan. Kasi kung kaya ang sa kuya kong pagpahayag kan sa kuya pagpapasalamat sa inyong luwa Ate Weddy and Kuya Butch na pinili nindong marriage life saan kita napapasalamat. Kung kaya minsan adi nagdadaran sa di pagkakaintindihan kamag-anak. Kung sentro ka kanyang pagkabuhay alam bang usan kundi ang kanimo sa diri. Kaya adi po papahugod ka ninyo nagibuon man ang galing na si Kristo na sentro kakanyang buhay mag-ano. Sabi ka, mas mahalin mo ang iyong partner. Mas mahalin niyo ang isa't isa. Dahil Ronald and Megan, Christ is the light, the source of life. May you always bear Christ's light to others. Si dito. Dito ano masasabi mo sa ano, kasal? Ikaw na sunod. Dito. Dit. Ano masasabi mo dit? Masaya. Bakit masaya? Sige po. Happy anniversary to my wedding couple. Una sa lahat, pinapati ko sila ang 6th anniversary. Yung anniversary asawa na magsisimula tayo sa una. Salamat. Hindi ko alam kung saan ka basa. Ako, alam ko, nasulat tayo ang sana. Diba kung magkasal ka, ikaw yung babae, hindi tumitihin buhay, hindi siya importante kung salamat, hindi po ako iwan kahit ako. Kasama ka na sa kapal ng pangalan. At ko na yung pangalan ko ngayon naman, natupad na natin yung pangalan natin na tayo ng dalawa sa harap ng altar. Ito yung pangalan lang natin ngayon. Saan na tayo? Kaya, pangako ko sa iyo, lahat ng nakarangat mo, magbubingon mo sa bank, pakagin, lahat ng pangalan ng tawang pinagmuhal mo, ay makakalin ko rin. Hindi ko pinapangako sa lahat ng oras natin na pinagtayo sa iyo. Kundi, sinisigurado ko, kahit na dumating ang pagsubok sa ating buhay, lagi tayo magkasama, hindi tayo Ay, napalabas na po si Rica. Tapos na po yung kasal. Napunta na po kami sa Buenyo, sa Makagang na buwa.
At ako po ngayon yung driver ni Kanoli. Sige, pasok. Tuloy, sige. Sige. Ulak, inulan na dyan. Uy, karigado. Oo, sama niyan. Hindi di kayo nulaan. Ayan na siguro. Labas na. Kumano na naman eh. Yan na. Kukulitan na sila. Sabihin na po kita kay Nanong Cardelaria. Mag-grocery muna po. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father. Dapat na repeat dyan, sabi ko kape na ba? Di ikaw yan. So, dapat mo tayo baga. Kape ka ba yan? Sabi, naulit niya, paakyan na ngayon. Kasi po, nag-agad na sila yung sabi, paakyan niya ako. Ayan po at palabas na po yung mag-asawa. Ay, nabidyan mo na gadi kayo nuli. Sumago di ako. Di ko yung nabidyan. Di ko yung nabidyan niya. Bidyan mo na. Nararinggan mo kaya katuwa ka. Paubahan mo. Kaya yan, ito. Pinahitikin ko kapag ako video. Di ko na video. Video lang ako. At ayan si Dit-Dit, gutom na gutom na. Sana Ah. Ano ba yung Dit-Dit? Gutom na po si Dit-Dit. sabi mo, kape ka, igado mo yan. Ay, be, may pagbulad ah. Pagpagbukoto rito.
Picture pa ng Dito suya. Itaw po na ko kuno natin cellphone. Ay, meron din. Naman kito no. Adok na kasi. Ha? Yes, sir. Tubig ngayon, Timari. Pero. Magpipicture-picture pa po yung ano, Laptop. mga abay. Hindi naka-estilo po no. Tubig. Plato kayo na din. Sa plato. Plato. Kubot. So, hindi na ba sa Tadi. Inulit ba? Si Saan Buboy. ba? Iram ba? Ay, iram! Ay, ala. Iram ay. Yung tulo-tulo ba ni Kuya Butch? Malabi yan. Nakasad na mga Kaya kamugitin. na sana. Padago sa manin sa tukan niya. Cellphone nagkaulog. Irak man ka na bata. Sana all. Ano, vlogger man na. Ko para ka. Para picture. Ito lang. Sana. Okay, bye. Sige ano, invite na. Nag-aarap, magkaban ka. Hindi po nang ganito po. Bulodang mo natin. Siniraw kayo. Ay, busog ko. Salamat. Busog ko. Tubig. Ganito. Mama. Palayag na ko kalapating magharalipad. Kung kalapati. So yan po, magpapalipad ng kalapati yung mag-asawa. Ay, maganda dyan ay maganda. Malamig. Bisog, nagbalik mo sa natin. Hirap lang. Hindi na ba? Iya. Bisog. Bilang pakai surat. Alam mo, ang limad. Oh. Ay, mag-aro na ng pak. Halos na ba pumarang yan? Yan po, tapos na po at papunta na kami sa ano, venue.
papunta na po sa Buenyo. Yun, papunta na po kami sa Buenyo. Papasok. Bakit nakagat muna? Bakit nakagat muna to? Bago inumin. Ano po? Siram. Dari masarap. Yan na po yung Buenyo. To our team groom and team bride, together with our couple Ronald and Megan. You may now have your seat, ladies. Edwin O. Castillo. A big round of applause to them, please.
Mom and I are in mess. Seeing you in that dress. Our little girl is now grown. And I remember how sweet when you danced on my feet. Now you stand on your own. You'll always be my little girl, my whole life, my whole world, my little girl. This dance is more than just a dance. So ladies and gentlemen, this is your chance to show your generosity and your love to Ronald and Meden. Ayan. So, Balang family, Castillo family, people of San Esteban, Malawag, ayan, San Antonio Mon. Show your love and support to Ronald and Meden. Pauwi na po kami. Anong oras na kaya Noli? Nag-alas 6 na. Alas 6 na. Malapit na mag-alas 6. Yun. Uwian na. Hello po. Ano yan? Ay, salamin ka. Pag ano Wala. 60 years old. Ayun o. Nakasalaming na Gusto pala. kayo kay Rika. Gusto kayo. Kanino yan? Ano kulang po? Ang kapal nung ano? Ay, Ang kapal nung salamin. kapal. Hindi. Sa'yo yan. Pero wala siyang grado. Yo. Hindi pa naga, hindi kami. Hindi kami magtunat. Tadi mo na kita? Ha? Tadi mo na kita? Baka tumaas pa. Okay. Yan po ang ganda. Yun. Hindi ka siya mag-night swimming. Ha? Night swimming. Swimming. Ayan na at bumalik na si Mahal. Yan na po si Mahal. Ayan na si Mahal. Baba ka na Mahal. Mahal. Yan, nagpapalipad kami. Yan lang po. Ito mo tayo tagay na sa ibang bansa.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na. Oh, yan na, yan na, yan na. Ako ko na aircon. Ako yung ilisin. Nagkaduron na ako. Kaya tama control. Sali ko yung narong niya. Sali kayo narong niya. Ako wala lang. Itas mo ito na niya ba yan? Kaya balik ko sa Bayan na nga ni Jan Ray, ako yan bayad. Ako ko lubayan. Magpanos-nos kami ito. Amo tayo ning unod to. Alam, makulit ginarado na. vlogger ka naman. Mauban naman, mauban naman. Flower concept. Ayun mo. Lawak ayun. Hindi ka. Kaligunggong. No. Ako sa kulo. Ako sa kulo. Pababaraw. Pero sa remote ko ka, nag-agto na nag-urap. Ay, isang drone. Okay na. Mauban man pala maglayo. Yo! Papalipad kami ng drone. Buti lang ano, taas niya. At kasama namin sila Rika. Ayun. Ganda oh. Nga. Bukas yung ano, yung mayon nata yan, mayon. O yung iriga. Pa anoin mo nga yung camera. Wow. Day after day, I must wait for one stranger. I don't belong. I stand as it's nice to know that there's someone I can turn to. You're always there. You're always there. When there's no getting over Paikot. that great low. When my soul Yun. Hindi lang. Nagpas na. Yun, dito banda to. Yun ah. It's nice to know that you'll be there if I need you. And you're always mine. And it's all worthwhile. So ayun mga parot, dito na nga tayo sa bahay. Kakauwi lang natin galing dun sa kasal ng pinsan ni Rika. Tayong papahinga na tayo. Maya maya magbibis na. At salamat nga po pala sa panonood ng aming video. At salamat yun lamang po. At maraming salamat. Bye bye.